Good morning sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa ating God's Word for Today devotional at nagpapasalamat tayo na makapatuloy tayo sa ating pangangaral sa First Kings at nandito na tayo sa chapter 12 verses 1 to 14. At basahin ko ito as usual sa ating Tagalog na Biblia. Si Rehoboam ay nagtungo sa Shechem sapagkat ang buong Israel ay nagtungo sa Shechem upang gawin siyang hari. Nang mabalitaan yon ni Jeroboam na anak ni Nebat, sapagkat siya'y nasa Ehipto pa, na doon siya'y tumakas mula sa harapan ni Haring Solomon, siya ay bumalik mula sa Ehipto. Sila'y nagsugo at kanilang ipinatawag siya. Si Jeroboam at ang buong kapulungan ng Israel ay dumating at nagsabi kay Rehoboam, "Pinabigat ng iyong ama ang pasanin namin. Ngayon ay pagaanin mo ang mabigat na paglilingkod sa iyong ama at mabigat niyang pamatok na iniatang niya sa amin at kami ay maglilingkod sa iyo." At sinabi niya sa kanila, "Humayo kayo at pagkaraan ng 3 araw ay bumalik kayo sa akin." Umalis nga ang taong bayan. Pagkatapos si Haring Rehoboam ay humingi ng payo sa matatandang lalaki na tumayo sa harap ni Solomon na kanyang ama samantalang siya'y nabubuhay pa, na sinasabi, "Anong payo ang maibibigay ninyo sa akin upang isagot sa bayang ito?" At sinabi nila sa kanya, "Kung ikaw ay magiging lingkod sa bayang ito, sa araw na to ay maglilingkod sa kanila at magsasabi ng mabubuting salita kapag sinasagot mo sila, ay magiging mga lingkod mo nga sila magpakailanman." Ngunit tinalikuran niya ang payo ng matatanda na kanilang ibinigay sa kanya at humingi ng payo sa mga kabataang lalaki nagsilaking kasama niya na tumayo sa harap niya. At sinabi niya sa kanila, "Anong maipapayo ninyo sa dapat nating isagot sa bayang ito na nagsabi sa akin, 'Pagaanin mo ang pasanin na iniatang ng iyong ama sa amin'?" Ang kanyang mga kababata ay nagsabi sa kanya, "Ganito ang iyong sasabihin sa bayang ito na nagsabi sa iyo, 'Pinabigat ng iyong ama ang pasanin namin, ngunit pagaanin mo sa amin.' Ganito ang iyong sasabihin sa kanila, 'Ang aking kalingkingan ay mas makapal kaysa mga balakang ng aking ama. At yaman ngang inatangan kayo ng aking ama ng mabigat na pasanin, ay aking dadagdagan pa ang pasanin ninyo. Pinarusahan kayo ng aking ama ng malatigo, ngunit parurusahan ko kayo ng mga alakdan." Kaya't naparoon si Jeroboam at ang buong bayan kay Rehoboam sa 3 araw, gaya ng iniutos ng hari. "Bumalik kayo sa akin sa 3 araw." Mabagsik na sinagot ng hari ang mga tao at tinalikuran ng payo na ibinigay sa kanya ng matatanda. At nagsalita siya kanila ngayon ayon sa payo ng mga kabataan na nagsasabi, "Pinabigat ng aking ama ang iyong pasanin, ngunit pabibigatan ko pa ang iyong pasanin. Pinarusahan kayo ng aking ama ng mga latigo, ngunit parurusahan ko kayo ng mga alakdan." Sa gayoy hindi dininig ng hari ang bayan sapagkat yun ay pinapangyari ng Panginoon upang kanyang matupad ang kanyang salita na sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Ahiyas na Silonita kay Jeroboam na anak ni Nebat. Rehoboam, who was the successor of King Solomon, was folly in his counsel dito. So yun ang ating tutukan dito, ang foolishness of Rehoboam or the folly of Rehoboam. The economic boom of Solomon's kingdom was financed by his exorbitant taxation upon the people. Paano niya ma-finance yung mga infrastructures na ginawa niya kung wala siyang pagkukunan? So ginawa niya yung taxation which was very hard sa mga tao. This had caused Jeroboam and the people to plead before Rehoboam, the new king. "Your father made our yoke heavy.
Now therefore lighten the hard service of your father and his heavy yoke on us, and we will serve you. Simpleng hiling lang ni Jeroboam sa kanya na pagaanin lang yung kanilang mga trabaho or kanilang mga taxation. And Rehoboam should be commended kasi po humingi siya ng counsel or payo within 3 days. Now, seeking counsel really is a commendable thing. Sa Proverbs chapter 11 verse 14, sabi pa dito, where there is no guidance, a people falls, but in an abundance of counselors, there is safety. Dagdagan pa sa Proverbs 24 verse 6 na sinasabi, for by wise guidance you can wage your war, and in abundance of counselors, there is victory. So, kung mas marami ang counselors, mas maganda kasi sabi pa dito, in multitude of counselors, there is safety or victory. Kasi po, pag marami yung counselors, ang ating mga desisyon, malamang ay it would be sound because maraming mga contribution. Di ba? Rehoboam therefore sought counsel hindi lang sa mga matatanda, pati din sa mga bata. Ang mga matatanda ay nagsasabi sa kanya, if you will be a servant to these people today and serve them and speak good words to them, when you answer them, then they will be your servants forever. Pero hindi niya pinakinggan ito. He went to the young men, mga kababata niya, at ito yung sinasabi nila sa kanya. Thus you shall speak to these people who said to you, your father made our yoke heavy, but you lighten it for us. Thus shall you say to them, my little finger is thicker than my father's thighs. And now, whereas my father laid on you a heavy yoke, I will add to your yoke. My father disciplined you with whips, but I will discipline you with scorpions. And this was really a folly in the eyes of, or sa kanyang pakikinig sa mga kababata niya. Ini-expose niya yung kanyang foolishness by listening to these young men. It was an unloving advice. According sa author na si David Gottschalk, these men were much more likely to tell Rehoboam what he already thought. Kababata niya kasi. By turning to those likely to think just as he did, it shows that Rehoboam only asked for advice for the sake of appearance. Their unwise advice shows the wisdom of seeking counsel from those outside our immediate situation and context. Sometimes an outsider can see things more clearly than those who share our same experiences. Kasi po kababata niya, parang alam na niya yung mga sagot nila. You know, when we seek counsel, we should seek counsel for somebody na who can look at it sa ating sitwasyon in a different perspective. Hindi yung gusto lang natin na mayroong pabor sa ating desisyon. We have done our decision already and we just want to have people who will rally behind us. Hindi ba na ang mga matatanda ay nagkaroon sila ng discretion more than the young men, usually, because they had more experiences in life than young men. So sa atin ngayon, how do we reflect this situation? There are choices for us to make every day. Ang choices ay hindi natin yan maiwasan because we have to choose in a lot of things na hindi natin maiwasan. No? We choose anong bibili natin. May mga decision tayo na simple. May mga decision tayo na mga it's serious or malalaking bagay. Where to send our children to school, where to work, or mga decisions sa ating business. Ang paggawa ng desisyon ay hindi madali. That's why we need to ask counsel. So ang tanong is, sino ang ating hininga ng payo? Do we seek godly counsel? Or we just pick up from anybody about their counsel? I think
There is wisdom in picking the right people to ask questions. Are they godly people? Are they people who love the Lord? Are they people who fear God? And are they concerned about us? Hindi lang na mga kababata natin that we know, they will not go against us because they don't want to offend us. Kaya nga dapat na kung sino ang ating hinga ng mga opinion or counsel, ating tiyakin kung ano po silang uring mga tao. Are they believers who really love the Lord? Kaya nga sa Proverbs 3, 5, and 6, we are told here na we must not trust on our heart alone, our understanding alone. We must trust in the Lord. Trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will make straight your paths. Are we committed really to seek God and His Word whenever we make decisions? And are we committed really to ask counsel from godly people who can give us wise counsel? Rehoboam was somebody who really was just pleasing himself, and he did not think of how he can serve the people. As a king, wala siyang puso sa mga tao. Kaya nga, tandaan natin, decisions are important. That's why we need to seek godly counsel. We must go to the Word of God in order to understand what is the truth and the right decisions we are going to make. And we must also seek godly counsel in order to be guided. Sana po sa umagang ito ay we do not fail to really seek counsel from godly people, especially kung may mga importanteng decision na ginagagawin natin. And alam natin na kung hingin natin ito sa Panginoon to lead us to these people, ibigay sa Panginoon sa atin. Sana po, ang ating devotional sa umagang ito ay nakakatulong, nakaka-bless po sa atin. We should not follow the example of Rehoboam. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po for this morning that the example of Rehoboam reminded us of how folly it is to not consider the right people to ask counsel. Help us, Lord, that sa aming mga desisyon ay sangayon po sa inyong salita. At i-lead niyo kami, Lord, sa mga kapatiran, mga godly brothers and sisters who can guide us, who can give us the guidance na according sa inyong salita, so that hindi kami magkamali sa mga desisyon na gagawin namin. Panginoon, salamat po because you are our God who will help us in this area. So bless this to our heart today, and we ask this in the name of Jesus. Amen.